Commonly feared by tourists and labeled as one of the most unsafe places in the Philippines. Allow me to change the way you see this place and open your eyes to see the kindness of its people, their rich culture, and the beauty of Basilan. Isa sa mga pagbabago sa airport, wala na yung scanner dito. So, rekta na sa loob. Welcome to Terminal 3 na bakit ang daming nakapila. Isang magandang umaga ang sumalubong sa amin on our way to Basilan. We book a flight via Cebu Pacific from Manila bound to Zamboanga City. Selfie ka na. Selfie ka na. Nag-i-emote ka. In less than 2 hours, we arrive at Zamboanga International Airport. Pagdating mo pa lang, kita mo na ang mayamang kultura at mga bakas ng Spanish influence sa lugar. This Basilan vlog is actually part of our Zamba Zulta tour, meaning Zamboanga, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. But in this video, mag-focus muna tayo sa aming Basilan trip. By the way, sa labas naman ng airport, nag-aantay si Kuya Dennis para ihatid kami sa Zamboanga Port. Naniniwala ka ba sa mga sign? Wala din yung mga kasama. Yung katabi ko nga, nakaganyan na siya dun sa ano niya eh. Talagang yung mukha niya papunta sa likod ng upuan. Dumaan muna din kami sa ticketing office to buy ferry tickets going to Isabela City. This cost us 120 pesos only per head at siguraduhin mong may dalahang ID kapag bibili ka na ng tickets. Sa Zamboanga Port naman, susunduin ka ng shuttle bus na ito para ihatid sa rorong sasakyan nyo papunta sa Isabela City. Mukha lang mahirap pumunta ng Basilan, pero maniwala ka man o hindi, napakadali lang dito pumunta. At hindi kinakailangang malaking grupo dahil ideal din ito for solo travelers. About to leave, already packing, come with me, I'm not really asking, we'll get away to a place where we don't know, about to see. Pagsakay ng Roro, register muna for additional safety at itutur ko na din kayo dito sa ferry na sasakyan namin. Pwede ka magstay dito sa baba o sa taas na open area kung gusto mong tanaw ang dagat sa mahigit kumulang 1.5 oras na biyahe. Take my hand, we'll make it somehow, we can't miss out. On our case, pinili namin magstay na lang sa loob dahil mag-a-add ka lang naman ng 20 pesos asa mas komportabling upuan ka na at air-conditioned pa. At dahil nakakapagod kumain, wow, nag-noodles muna din kami dito sa kanilang canteen. So, kung wala kang dalang pagkain, you don't actually have to worry kasi may makakainan naman dito sa loob at napaka-spacious pa. Set hindi gumagalaw sinulo. After 1.5 hours, nakarating na kagad kami ng Port of Isabela City. Dito na rin namin kinita ang aming contact person na si Sir Alan Lim. Dali-dali na din kami sumakay ng bangka at ang pamasahe dito ay 15 pesos lang. As sa description ng video na to ang link kung saan pwede mong makontak si Kuya Alan. Wala mang 10 minuto, narating na nga namin ang Barangay Carbon. Ito yung itsura ng kanilang mini port at ito naman ang sasakyan namin papunta sa aming first destination. At ito na nga ang Basilan. Malamawi Beach. Na white sand beach, legit. Para siyang Calagos type sa Luzon.
fried chicken, at saka calamari. Ang rice natin. Napakagandang view. Dito sa Malamawi Beach, nagbayad kami ng 600 pesos per head, kasama na dito ang entrance fee, lunch, at drinking water. Anyway, we initially planned to explore Basilan. However, hindi muna tatanggap ng turista ang Sulu at Tawi-Tawi dahil magsisimula na nga ang Ramadan. Kaya naman, ang Basilan tour namin na supposedly Day 2 at Day 3, napalitan ng Day 1, 6, and 7. Hindi naman kami nagsisi dahil nasulit talaga namin ang ganda ng Malamawi Beach. Yan, so bumalik na kami sa Isabela City muna. Ay, wait lang. Sige po kuya. Ayun. Ipinakita na din sa amin ni Kuya Alan ang makukulay ng mga bangkang bansaw at sabi nila, mas mabilis at mas safe daw dito sumakay kung ikukumpara sa mga bangkang may kawit. Subukan natin yan sa mga susunod na araw. Siya talaga yung nag-welcome sa sarili niya. Gusto ko yun. At bago kami umalis, nag-register muna kami sa tourism office. Tourism office. Ayan, dito na magre-register. Before the day ends, we went back to Zamboanga City dahil kailangan na nga namin pumunta kaagad ng Sulu at Tawi-Tawi. Then, we went back to Basilan on our 6th day. Here we go again, Basilan. Dito tayo magstay ngayon sa ito na to. Hanapin natin si Juliet daw, contact person. And so, nandito tayo sa Hotel Sophia Pan-Arrival. Register muna tayo bago tayo mag-tour. Hindi pa natin yung contact person natin. Nga pala naka-face mask tayo. But narinig din naman yan first. So, supposedly 1 PM pa yung ating second time. Pero available na raw yung room. So, minalaw naman tayo. So, open naman. Ito naman yung susi natin. Okay naman. So, for 1,500, ito yung accommodation namin. Actually, good for 4 or 5 packs pa nga siya. Medyo malaki. Ito yung highly recommended na pag-stayan mo pag dito ka sa Basilan. Bago namin simulan ng aming Lamitan City Tour, pinuntahan muna namin si Mayor sa kanyang napakagandang office. At in fairness, napaka-approachable at napakabait ng kanilang Mayor. On our way to our first destination for the day, madadaanan ang napakalawak na rubber tree plantation sa lugar. Akala ko noong una maliliit lang sila pero ang lalaki pala nila sa personal. Anyway, ilang sandali lang, we arrived at Lamitan City Ecological Park. Kung saan, nagbayad kami ng 10 pesos as entrance fee. Register muna tayo. After 30 minutes, makarating kami dito sa, ano ulit pangalan na ito? Tulips Garden. Ayan. So, pupuntahan natin yung naka-arrange ng mga flowers and so on. Pinayagan din naman tayo magpalipad ng drone. So, pakita natin yung aerial view ng Tulips Destination. Lamitan City turns plastic trash into colorful tulips. They are committed to creating greener and more environmental friendly city and building awareness about recycling. So if you are concerned kung gaano karaming tulips ba yung nandito, ayan siya per color. 47,000 and sabi nga ni Sar, still counting. Cause I wanna be close to you, and I wanna show you something new. You gotta know, every day I got your back, yeah, you can count on me for that. So put your hand in mine, I will be there every day. When you're sick of the climb, I will make sure it's okay. I know you didn't ask for any of this, but we reach for the sky. That's with flying colors now.
Hidden in the forest of Lamitan City lies one of Basilan's natural wonders. Welcome to Bulingan Falls. Bulingan Falls is a 21 feet high and 40-meter wide waterfalls located in Barangay Bulingan, Lamitan City. Bukas sa publiko ang waterfalls na ito at isang magandang pasyalan kasama ang pamilya at mga kaibigan. At syempre, hindi naman pwedeng palagpasin natin ang pagkakataong enjoyin ang malamig na tubig ng Bulingan Falls. Ingat lang at medyo madulas ang mga bato. Ito yung itsura ng falls sa taas at ito yung mismong tubig na bumabagsak naman papunta dito. Meron pang kaleso dito. Hindi kumpleto ang Lamitan City Tour kung hindi ka dadaan sa kanilang public market, kung saan matitikman ang kanilang famous merienda na lokot-lokot. Lokot-lokot. Okay, patikim pa na. Check natin kung anong lasa. Grabe, sulubas na tayo. Ano naman lasa? Bakit? 3 piso lang yata yun eh. 5 piso? Public market. Bakit ko ulit punta ko rito 3 piso ko sa tongko? Wala ka wala mga balik. Wala Salamat nga din pala sa mga pa-free taste ni ate at natikman namin ang mga prutas na karaniwan sa lugar. The public market is the town square of the community, the soul of the place itself. It's a reflection of how its people work together in a community, and the very indication of how rich the place is and how diverse its culture is. Kaya naman, kudos talaga sa mga tiga-Lamitan. Anyway, eto yung iba pang mga pinuntahan namin bago matapos ang araw. Bagamat karamihan sa populasyon ng Basilan ay mga Muslim, meron pa ding mga Catholic Church sa lugar tulad nito. They have a high respect in each religion and cultural differences. Yan, nakapag-freshen up na kami, nakaligo na, nakaayos na rin ng gamit, nakasampay na ng mga basang damit, nakacharge na lahat ng phone. Basically, all settled na kami. Lalabas muna kami for our dinner, so hopefully meron pa kaming abutan. Check natin kung nakapailaw na dun sa may kanilang mini boulevard. Also check din natin yung mga yung mga street foods within the area. Check natin. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away. Ayan, so aside sa mga pailaw, meron din tayong pulisyan available for everyone's security. Tapos meron tayo dito mga kainan. Yung mga street food nila tuwing gabi. So explore natin kung ano yung mga makikita natin within the area.
Good morning. So, 7th day na namin dito sa aming Zambazuta tour. Nandito pa rin kami sa Basilan para makita natin or mabisita natin ang Lampanigan Island. So, kumuha na kami ng aming escort. So, ayan po ang aming escort nasa likuran. Isa lang po siya for now kasi naka-seminar daw po sila. So, yung boat namin, eto naman siya. Ayan yung boat natin. Okay, mabilis yan. Baka sabihin ko ngayon. Kasi Kuya Alan. Zuta Tour. So ito yung pinaka-huling beach na pupuntahan natin. We are now here in Basilan's Lampanigan. This video, like and share it with your friends and show some love by clicking the subscribe button. Thank you for watching!